Hello! Ronald Bicol Vlog guys. Ay, naka-live sila oh. Naka-live ka pa ha. Okay guys, pumasok po kayo sa live nito. Kakain muna daw sila guys. Pero si Ronald Bicol Vlog paalis na. Ay, hello. Oo. Ayan, kumakain po sila ng pandesal with anong tawag dyan guys? Kape, egg. Yung isa oh, nagda-diet po. Oh, pandesal lang talaga. Tingnan mo. Ano? Oh. Ayan guys, magandang dilag. Pamili na kayo dyan kung sino maganda. Ayan. Kasama naman ako sa vlog ko. Kasama naman sa vlog ko. Ayan, dito sila kami sa nakakita. Meron kasi dito, hindi pa nagtatasa, wala pa sa trabaho. Sino yan? Hi, C! Good morning, good morning, good morning. Oh, good morning na guys. Live, Good morning. live, Pascual. Alive, alive. Kumain ka na. Ako hindi pa. Hi, magtrabaho ka na. Ay, hindi ah. Yes, that's it. Ayan, kaway na